Impalagi pa ni pasukin Deputy Chief of Police Police Lieutenant Beryl Dacudaw iti panagan-ana dagiti amin na motorista kagrunaan na itataas summer season. Kuna ti dikop nga di na palabas ngal daw ket ada iti may sa uniform personnel ang nagsarili iti kurbana paset iti barangay Davila pasukin. Bata ti dikop asa na nakainom ti arak ti biktima ngem saan na natantya ti sharp curve iti nasa o alugar. Ito pasukin sir is although well provided naman po yung mga traffic signs natin sir with regards sa mga dito sir kasi ang pasukin sir is sobrang mahaba yung stretch niya sir kaya kami sir in coordination with the LGU sinusuportahan naman nila kami sir na mag-provide kami ng mga warning signs sa mga daan lalo na dun sa mga may pa-sharp curve sir nilalagyan namin yan dyan ng mga reflectorized na mga stickers mga signages para prevent natin yung mga BTI sir tapos nire-remind namin yung mga motorista, mga drivers na mag-ingat sila dito sa daan ng pasukin sir magsuot ng vest, tsaka mag-helmet sir tsaka regular naman yung pagkakandak namin ng checkpoint sir para at least at the same time yun yung parang magbigay ng reminders para sa kanila sir na mag-ingat na mag-drive dito sir na pasukin hanggang doon na po sa north sir. Yes. Kabayatan na agtultuloy di panang palagip ni Deputy Chief of Police iti panagananad babay ni kadagiti narway nga aktibidad da iti biyang ti PNP. Motorista sir unang-una is pag nag-drive kayo is mag-ingat talaga tapos maging cautious kayo dito sa mga daan lalo na pa going north kasi may mga sharp curves dyan tsaka magtingin-tingin sa mga signages kasi may iba kasi sir na ongoing yung construction kaya medyo mag-ingat-ingat tayo tsaka wag naman natin masyadong bilisan yung pag-drive lalo na kung di natin alam yung daan tapos paggabi is pinaka-importante talaga sir lalo na sa mga motorista is dapat mag-best kayo para at least kung paano makita naman ng mga nasa likod nyo o kahit sa harap o mga ibang motorista na may driver na ganyan na nakabase siya para at least ma-warn siya. Iti agdamakit ka monitor ti PNP kadagiti kalsada babaen ti checkpoints kan patrolling para iti IFM News. Idol Lores Martinez tatak IFM.